Magandang umaga Pilipinas, ito ang Panayam sa Panahon TV. Sa pagsisimula ng buwan ng Oktubre, opisyal na nga nagtapos ang Southwest Monsoon o Habagat Season. Ngunit patuloy rin na umiiral ang iba pang weather systems na silang nagdudulot ng mga pag-ulan. Sa katunayan, nagkaroon na nga ng unang bagyo ang buwang ito na pinangalan ng Maymay at pag-iral ng iba't iba pang sama ng panahon para sa mas komprehensibong talakayan ukol sa magiging lagay ng panahon ngayong buwan ng Oktubre at mga dapat pang asahan at paghandaan ng ating mga kababayan, makapanayam natin si Pagasa Weather Specialist Raymond Ordinario. Magandang umaga po Sir Raymond. Yes, magandang umaga Raymond Francis. Ayan, umpisahan natin Raymond sa unang katanungan. Ayon nga sa Pagasa Enso Alert System status, itong La ay inaasahang magpapatuloy pa sa bansa hanggang buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Dahil dito mas inaasahan ba ang pagkakaroon ng matinding pag-ulan at ang mga kaakibat -ka nitong epekto gaya ng pagbaha at pagguho ng lupa. Yes Francis, no, sa base sa analysis ng ating mga kasamahan sa Climate Division ng PAGASA ay patuloy nga ang nakikita base sa mga climate models natin na magpapatuloy itong La Nina phenomenon natin or La Nina phase or yung cold uh, sea surface temperature natin na hanggang uh, spring of next year so that is uh, until February

during the La Nina event natin, so mas madalas nga mga pag-ulan, lalo na sa eastern section ng ating bansa. So ito yung mga babantayan natin. And nakikita natin no, sa ating uh, basis sa ating mga experience, ay dito yan sa madalas sa Mindanao area, mas magiging madalas ang ulan, or dito sa may Visayas area. So tinitingnan din natin na uh, sa ngayon, no, Francis, na posibleng pang epekto na pagkakaroon ng mas maraming bagyo during uh, La Nina event, which is nakikita natin na Etong nakaraang buwan natin ito to, etong uh, linggong ito ay uh, halos magkakasunod nga na magkakaroon ng bagyo. Kaya tinitingnan natin kung ito ba ito ay associated dito para sa umiiral na, na ninyo natin. Okay, Raymond. Balikan naman natin yung super typhoon carding dati. Itong buwan nga ng Setyembre. Matatandaan na mula sa super typhoon category ay naging typhoon na lamang itong bagyong carding matapos itong maglandfall sa bahagi ng Sierra Madre Mountain Range, Partikular yan sa may lalawigan ng Quezon. Maari nyo bang ipaliwanag sa amin kung ano ang partikular na nangyari? So, ganito kasi Francis ang nangyayari natin. No? So, itong bagyo natin, ito ay patuloy na pag-ikot o yung tatawag natin na spinning na malalakas na ng hangin. Ngunit kapag itong atong mga hangin na ito ay tumama sa barrier tulad ng bundok, ito ay nasisira. So, nasisira yung sirkulasyon ng bagyo kaya nangyayari dito ay humihina. Kaya napaka-importante ng mga bulubundukin natin, yung mga tulad sa Sierra Madre Mountain Range, na talagang uh, proven and tested na event in the previous uh, decades na kapag may mga bagyo na pumapasok dito sa Isabela Aurora area, which is nandun kasi yung peak ng ating Sierra Madre Mountain Range, ay na, nababasag nito yung circulation ng bagyo. Natatalit totally sa sisirain, ngunit napapahina nito yung palo ng mga malakas na hangin ng bagyo. At kadalasan, kapag sa Sierra Madre over the Quezon area naman ay totally talagang umihina uh, to the point that from typhoon pwede nagiging tropical storm. Nangyayari yan in the previous. Itong kay Carding na from super typhoon ay naging typhoon dahil nga dito sa tinatawag natin na drag or frictional drag. Ito yung resistance ng uh, anumang bagay na pipigil do sa pagdaloy ng hangin. So ito yung naging, uh, naging epekto ng Sierra Madre Mountain Range nung dumaan itong uh, bagyong si Carding. So in short Raymond nakatulong talaga itong Sierra Madre sa pagpapahina ng bagyong Karding no. Tama, tama. Uh, kaya nga uh, nagiging uh, uh, beneficial o nagiging malaki, malaki ang tulong ng Sierra Madre mountain especially on the Central Luzon area dahil ito 'yung nagsisilbing protection natural protection and barrier natin dito sa mga paparating na malakas na bagyo na bubuo rito sa karagatang Pasipiko. Okay, Raymond, maliban naman sa Sierra Madre ng Silangang Luzon, meron din bang kahalintulad na mountain range sa iba pang bahagi ng bansa? Sa ngayon, yung ating mga proven and tested naman na mga mountain range, eh, uh, itong Cordillera Mountain Range on the west, ito naman yung uh, may pigil na magkaroon ng malaking epekto on the Ilocos region and some parts of the western south uh, western ng central Luzon area. So, ito yung uh, eto yung dalawang mountain main mountain range na binabantayan natin lalo kapag may dumada ang bagyo dahil nga napapahina nito yung ating uh, mga malakas na bagyo na dumada. Over the Visayas unfortunately wala tayong mountain range sa Visayas kasi sila ay puro isla. Dito naman sa Mindanao ay meron nga, may mga matataas na bundok. As a matter of fact, si Mount Apo ay nasa uh, Mindanao. Ngunit, hindi natin matest kung talagang magiging effective siya kasi nga wala halos dumada ang bagyo dyan sa Mindanao area. Eto Raymond, pag-usapan naman natin itong revised tropical cyclone forecast areas na inilabas kamakailan ng pag-asa. Maari mo bang maipaliwanag sa atin or sa amin kung ano itong um, tinatawag na revised tropical cyclone forecast areas? Yes Francis, so... Um Officially, uh, meron ng pag-asa ng tatlong uh, forecast area na tinitingnan uh, with regards to tropical cyclone. So yung una yung official natin na uh, Philippine Area Responsibility. Ito yung official area na idilaga ng World Meteorological Organization sa pag-asa na wherein kapag may bagyo, tayo ang inatasan ng uh, international community na mag-monitor at magbigay ng warning uh, dito sa local or domestic at sa international or sa Uh, other countries na may uh, kinalaman o may concern regarding sa bagyo. Next, meron tayong tinatawag na Tropical Cyclone Advisory Forecast Area. So dito naman, in-extend lang natin ang bahagya itong ating Philippine Area Responsibility upang magbigay daan ng uh, information para sa mga kababayan natin na merong posibilidad na bagyo galing sa labas ng ating KR na maaring pumasok. So naglalabas tayo ng Tropical Cyclone Advisory kapag may bagyo, threatening to enter o nagbabadyang pumasok sa ating area of responsibility. So uh, ito ay uh, around 140 degrees uh, degrees uh, east uh, and extend then uh, nasa 110 uh, degrees east naman sa west then ay uh, like 28 or 27 sa north and 5 sa may south. So uh, then nagkaroon tayo ng isa pang area which is the tropical cyclone information area. Ito naman ay yung area na dinasignate ng pag-asa para kung may bagyo tayo sa labas ng pier kasi anong nangyayari uh, dahil sa access sa internet ang ating mga kababayan, even the our media partners ay nagpipick up ng mga bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. So, nilawakan natin yung TCI to provide na information na may mga bagyo na nakikita at aktibo sa labas ng ating area of responsibility. Pero hindi nangangahulugan na maaari itong pumasok. So just an uh, information for everybody na meron tayong uh, nakikitang bagyo o binabate ang bagyo even malayo sa ating area of responsibility. So ito yung tatlo, iginawa lang yung information for the general awareness of the public advisories for general preparation of the public dahil nga sa papalapit ng bagyo at meron na tayong public uh, Philippine Area Responsibility na totally binabantayan na natin yung galaw at magiging epekto ng bagyo na pumasok ng ating Area Responsibility. Okay Raymond, maraming salamat sa napaka-detalyadong sagot. Ito naman, balikan natin yung buwan ng Oktubre nung nakaraang taon. Nagkaroon ba ng bagyo sa buwang iyon at kung meron man, ilan at ano yung mga naging pagkilos nitong bagyong ito? So base dito sa record natin no so may apat na ay tatlong bagyo rather tayong uh, pumasok last year si Lani, Maring at Nando. So most of these cyclones ay nandito na buo sa may east of Visayas. So nagkakaroon nga na sila ng iba't ibang takbo. So pero generally itong uh, tatlong bagyo nito ay uh, kumilo sa punta rito sa uh, Luzon area because As we know, papahina ang habagat during the month of October at ang galaw ng mga bagyo Generally, ay northwest so punta sa north pole kaya talagang ang direction nito, lahat ay papunta rito sa Luzon at northern Luzon area. Okay, ngayong buwan naman ng Oktubre taong kasalukuyan, ilang bagyo pa ba o ang inaasahan nating papasok ng Philippine Area of Responsibility? So, based sa analysis ng ating mga kasamahan sa Climate Division ng PAGASA, mayroon tayong dalawa hanggang apat na bagyo na inaasahan ngayong Oktubre. Bukod naman sa mga Bagyo Raymond, ano-ano pa ba yung mga ibang weather systems na umiiral ngayong buwan ng Oktubre at makakaaapekto sa lagay ng panahon sa bansa? So sa ngayon no, so patapos ang habagat, so may habagat pa rin tayong kaya taano sa unang bahagi ng buwan. then meron na tayong easter list dahil tayo ay magga-transition from uh, habagat to amihan, then meron karoon ng amihan. So nakikita natin na uh, sa mga uh, susunod na linggo ay uh, maaaring umihip ang malamig na hangin-amihan and kakibat ka nito yung tinatawag natin na shear line o yung dating tail end of a cold front na nagiging prominent yan sa pagpapalit nga ng uh, ating mga weather system So, apat uh, at uh, possible pa rin ang uh, ang pagiging um, aktibo ng ating intertropical convergence. So, so limang uh, weather systems ang um, posibleng maglaro sa loob ng ating area responsibility ngayong buwan ng Oktubre. So, ibig sabihin Raymond, magpapaulan din ba ang mga weather system na ito sa bansa? So definitely. So kapag nagkaroon na tayo ng unahin ko na yung ano, syempre pag bagyo ko sandada ng bagyo doon ng ulan. Sa amihan naman ang inaasahan natin dito sa west uh, eastern section ng Luzon magkakaroon ng mga pag-ulan dahil nga papasimula pa lamang ito. Then kasama nito yung shear line. So magkakaroon ng mga pag-ulan. Then easterly east naman generally will provide uh, isolated thunderstorms sa malaking bahagi ng area natatamaan ito most probably southern Luzon down to the Mindanao area. So, ay uh, mga localized standards na mga ating inaasan. Then ITCC, kapag meron tayo, most probably Mindanao area ang tatamaan nito. Okay, salamat Raymond. Ito naman kanina nabanggit mo itong amihan o yung kumaga pagsisimula ng amihan. Uh, dahil opisyal na ngang nagtapos ang Southwest Monsoon o Habagat Season, ano yung update natin ngayon sa amihan? So Francis, ganito. na no? So linawin din natin sa ating mga uh, kababayan na hindi porket nagtapos ang habagat ay agad susunod si Amihan. Uh -huh. So hindi ganoon ang takbo ng ating weather system. So meron meron tayong tinatawag na transition period which is nandoon na tayo ngayon. Ito na yung pag-iral ng easterlies. So pero ngayon nakita natin uh, base sa ating analysis ngayong araw ay may shear tayo. So nangangahulugan na may northeasterly wind na na nanggagaling dito sa uh, north northern part or northern portion ng ating bansa. So possible lang ang pag-ihip ng ating amihan. Pero ngunit binabantayan pa rin natin syempre itong source ng ating amihan which is the Siberian High na dapat ito ay maging prominent at maging malakas nga ang ihe para magkaroon tayo ng amihan dito sa ating bansa. So asahan natin yan na Francis mga bago matapos sa Oktubre hanggang Nobyembre ay maar na tayo magdeklara ng pagsisimula ng ating amihan. Okay, maraming salamat Raymond. Para naman sa panghuling katanungan natin, ano ang iyong mensahe sa ating mga manonood? So at at ating parang, uh, mensahe, no? so tayo ay nasa buwan ng Oktubre at uh, base sa ating karanasan, may mga malakas na bagyo talaga tayong inaasahan during this month and nagta-transition na tayo. So yung ating mga medyo maalinsang ang panahon, ang uh, konting tiis dahil after ng transition ay makakaasa na tayo ng medyo malamig-lamig na Hangin at at the same time nababawasan ang chance ng mga malalakas na thunderstorm at mga malalakas na pag-ulan dahil na mas magiging malamig na ang hangin. So paghandaan natin and uh, unahan ko na kahit October pa lang yung pong mga medyo sensitive sa mga pagpapalit ng panahon. Magiging mas prominent na naman po ang mga flu-like diseases dahil sa pagpapalit ng ating uh, temperatura. Magiging alerto po tayo at uh, ang ating mga ina-advise ay palagi pa rin nating uh alaga na sarili at magkaroon tayo ng uh, proper uh, hydration para maiwasan itong pag, uh, mga sakit dahil nga sa pagpapalit ng panahon. And at the same time, ugaliin pa rin uh, tumutok sa mga information from pag-asa, mga official information from pag regarding dito sa mga extreme weather systems natin like mga bagyo or ano mga mga uh, malaking event na may kinalaman sa ating atmosphere at astronomy ay uh, palagi ang uh, ng mga updates and information from Pagasa. Okay, maraming salamat Raymond. Kaya naman sa mga kababayan nating nanonood ngayong umaga, naway nakinig tayo sa mga paalala at ibinahaging impormasyon ni Raymond para sa mas para mas mapaghandaan pa natin ang mga paparating pang ng panahon. At siyempre, para sa ligtas at masayang Burmans, lalo na nga napapalapit na rin ang Paskong Pilipino, mahalagang alam natin ang mga dapat gawin sa anumang lagay ng panahon upang tayo ay maging ligtas sa lahat ng pagkakataon. Once again, maraming salamat dahil pinaunlakan ninyo kami ngayon, Pag-asa Weather Specialist Raymond Ordinario. Muli, ito ang programang walang pinipiling panahon ang pagbibigay ng impormasyon. Ako si Francis Orsho para sa Panayam sa Panahon TV. Magandang umaga!